araw po sa inyong lahat. Welcome back po sa channel ko, Home Cooking with Joyce Albior. I'm not a chef, but I love to cook and my passion is cooking. So I want to share with you guys my recipes in my cooking. Magandang araw, magandang buhay! Welcome back po sa channel ko, Home Cooking with Joyce Albior. Alam niyo, for today, very simple recipe lang po ang i-share ko sa inyo. And in just few minutes, meron na tayong instant pang merienda. And ito po ay ang maruya out of saging na saba. So sana po, matry niyo po ang version ko dahil lalagyan ko po ito ng twist. Dahil I will add ube flavor on our maruya. So, samahan niyo na naman po ako sa aking journey of cooking para po matry niyo din ang version ko ng maruya. So, please watch this video. Ang main ingredients po sa ating maruya ay of course ang ating saging na saba, cup cornstarch, 4 cup brown sugar, teaspoon of baking powder, cups water, ang ating mantika for frying. Lagyan ko ng twist ang ating maruya kasi lalagyan ko siya ng ubi flavor. So ito lang po yung mga sangkap natin sa ating maruya. Simpleng merienda na abot kaya ng bulsa. So let's start our preparation. First step, hiwain natin ang ating saging na saba. Sarap ang saba sa banana Q, turon, and of course, maruya. So, depende sa inyo kung paano hiwa, pero sa akin, yung parang sinasabi nilang pamaypay. Yan. Try din natin yung version na yun. Cut into 3. Try na yun, 3. So, siguro gagawa lang ako ng 5 piraso. Okay na yun. Madami na yun na merienda namin ni Vince. So, pwede rin pang negosyo guys ang ating maruya. Lalo na nakagawian natin is yung the usual flavor. So, tayo ngayon may twist tayo kasi lalagyan natin ng ube flavor. Ayan. So, next is to prepare our mixture. Okay, so lagay natin ang ating cornstarch. Kung wala naman kayong cornstarch, pwede rin ilagay ang flour. Pero, much better ang cornstarch. And then, of course, sugar. I use brown sugar kasi ito yung available at home. Wala akong white. And of course, the baking powder. Oops. Mix well. And maglagay tayo ng tubig. So, konti-konti muna. Kasi maganda rin na ang ating mixture ay medyo malapot. So, I think okay na tong water. Then, let's put our ube flavor. Ube syrup. Yan. Okay na to. So, kung mas gusto nyo ng mas flavorful, mas babango, dagdagan nyo na lang ayon sa inyong preferred na flavor ng ube.
Okay, so napakadaling gawin ang maruya. Tikman natin. Saktong-sakto yung tamis para sa akin. So, dagdagan nyo lang ng additional sugar kung para sa inyo ay kulang pa, okay? So, of course, let's put our saging na saba. Okay, so, ready to fry. Okay, so let's fry. Ito na siya, guys. So, kung medyo malabnaw ang mixture nyo, dagdagan nyo lang ng cornstarch, okay? Ayan, biniliktad na natin, and mas maganda kung medyo golden brown or medyo toasted ang ating saba, maruya. So, let's wait for another few minutes, and okay na siya. Easy to prepare. So, ito na guys ang ating maruya with ube flavor, Joyce version, okay? So, there's more. So, meron akong popsicle stick. Lalagyan ko siya. Lalagay ko yan. Yan. Tusukin natin para mas madaling kainin. May hawakan, okay? Ang dali lang gawin nito, and alam nyo, masarap kasi may added ube flavor. Ito, natanggal na yung isa kanina. Okay, so here's my finished product, ang aking maruya on stick. And budburan din natin ng konting sugar. Okay, so all done. Very easy to prepare, yet so yummy ang ating simpleng dessert merienda. Okay, so it's eating time. Sana po matry nyo ang aking version. Sarap. Tinikman ko na kanina, and alam nyo, on the first bite, andun yung crunchiness kasi coated with mixture of yung cornstarch na nilagay natin. Okay, and then malalasahan mo din yung ube na dahil sa nilagay nating ube syrup flavor. Okay, so thank you po for watching. And sana po matry nyo to at home and serve to your loved ones. May maruya on stick with ube flavor. So, that's my version of maruya. And sana po nag-enjoy kayo in just few minutes of this video. Okay? And alam nyo, napaka-crunchy po niya. The crunchiness ng maruya natin andun. Dahil nga, we toasted yung banana, and at the same time, the mixture na nilagay natin, the cornstarch. Okay? So, thank you guys for watching, and see you on my next vlog, and maraming salamat po sa patuloy na suporta sa YouTube channel ko. Keep safe everybody. Bye!